Hello guys, ayan, package received, newly arrived lang, yung Esnadi 1 kilowatt na inverter. Kung nakikita nyo or nasubaybayan nyo ating channel, marami tayong tutorial neto, pero actually hindi ganun kadami, pero may mga tutorial tayo neto paano mag-wiring, mag-setup. So ngayon, may dumating ako bagong unit, tsaka bagong baterya na deep cycle din. So ngayon, tinest ko muna using number 16 wire. Though may magandang wire dito na appropriate talaga, just for the sake of testing. Kasi fresh from the box, dapat matest natin kung wala problema. Tapos itong brand new battery din. Tsaka dito guys, sa ibabaw, another brand new battery din. Same na ito, exactly the same. Specification 12 volts, 32.2 Ah, 12 volts. Yan, so times 2, so kayo na bala sa math. 64.4 amperes o AH, yan, para mas matagal yung consumption. I mean matagal yung paggamit, kasi more amperes, mas mahaba yung time na pwede natin gamitin yung backup. So once again, Esnadi. So sa video to, hindi ako mag-tutorial kung paano mag-wiring. Tapos na po yun. If gusto nyo pong makita kung paano yung ginawa, check out nyo po yung ating channel. Sa video to, ipapakita ko sa inyo guys kung paano natin tatanggalin yung napaka-irritableng beeper. Yeah. Meron dito sa loob, ayan, actually tinanggal ko na yung tornilyo. May beeper dyan guys, yung mga pang typical UPS, mga backup system, meron yan, parang maliit na speaker. Maganda yon kasi for indication kung halimbawa may error o di kaya nag-shift from grid to backup, mag-i-indicate siya ng sound. May certain sound na may corresponding message din siya. Pero anyway, sa purpose ko dito, alam naman natin kung ano yung features nito, ano yung kinagandahan niya, ano yung mga gamit. So ito ngayon, sa purpose ko, kasi nga sa area na pinaglagyan ko, sa isang Esnadi ko, ang isang napansin ko, doon may may silent mode, yung beeper. Pag na-press mo yung silent mode, matatanggal yung beeping sound. Pero yun nga, pag nag-disable, na halimbawa namatay, nag-backup system siya, magbi-beep sound, pwede mong ma-silent. Pero kahit naka-silent, pagka pagka nag-low voltage, halimbawa umabot ng 130, 140, sus grabe yung beeping, nagbi-beep siya. So imagine from grid to backup, nagbi-beep siya, tapos balik na naman, tapos grid to backup, beep ulit, kasi nga low voltage, sinasalo ng backup system. Kaya yun, nakakairita. So ang gagawin natin guys, tatanggalin ko yung yung beeping sound. So bagong lahat, tingnan muna natin yung loob niya. Do bukas na to, binuksan ko na. Ayan. Ayan yung loob niya. Ayun yung speaker na maliit, yung nakikita nyo dyan guys. So yan yung tatanggalin natin. So balik muna natin yung takip. Kasi kung nakikita nyo, may nakakabit pa, may naka-terminate na supply. Itong ginamit ko na wire, gauge number 16 stranded, for testing purposes only. Kasi nga ito'y bago, dapat may test natin from the box right after then, para malaman natin whether it's good or bad, kung may tama o wala, or working ba o hindi. So ngayon, wag yung gayahin yung ganyang wire, kasi may appropriate and designed na dapat na gamitin natin sa mga ganito 12 volt system papunta sa baterya. Ito yung mga anik-anik lang, mga natira kong wire, though pwede naman, but it's not recommended. Mas maganda yung naaayon tayo sa kung ano yung design at recommended sa set. Ayan guys, so ngayon, let's do this. Tatanggalin na natin yung beeping sound. Tara. So, bagong lahat, tanggalan muna natin ang supply. Ay napaka-importante. Kasi binibiyak natin yung kahit isang terminal lang tanggalin natin para wala talagang voltahe. So eto, tingnan nyo yung speaker guys, yung pinapakita ko sa inyo kanina, yung maliit na speaker na yan. Pupunitin natin yan gamit lang ng pliers. Grip natin yung speaker, tapos twist natin slowly left and right.
Para maputo lang yung dalawang terminal na ito, twist lang left and right. Ayan, tanggal na guys. Ayan, so ayan, magso-solve na yan. Mawawala na yung beeping sound. Check nyo yung terminal, wala bang residue? Ayun, nahulog, tingnan nyo, ayan. Ayan, number 1, check nyo. Ayan, tingnan nyo, may natira na terminal. Pagka yan, nag-short sa board, tapos ang laban. Diba? Bibili na naman kayo ulit. Check nyo ulit. Ayun, may mga residue pa. Yung kabilang paa niya na A1. Ayan, tanggal na guys. Bunot ng ngipin niya. Wala nang sakit ng ngipin. Ayan. So, double check. Okay, wala nang residue. So, that's it. Tapos na. Wala na yung maingay na beeping sound. Takip na natin ulit. Itong socket niya, balik natin to guys. Ayan. Balik takip. Huwag mo na ibalik yung mga tornilyo sa kaha. I-terminate muna natin yung power niya para ma-test natin whether gumagana pa ba o hindi na. Kasi pag hindi na gumagana, well, congratulations. Let there be power. Ayun. Hindi na nag-beep. Hindi na nag-indicate yung powering up na sound. So that means wala na yung beeper niya. Completely wala ng beeping sound. Kahit ano pang gawin natin dito. So that's it guys. Thank you very much. Napakasimple lang ng gagawin natin guys. Simple support sa ating YouTube channel para mag-grow pa. Okay, just hit subscribe, comment, like, and share. So, di na natin pahabain ang ating video. It has been your tech guide. My name is Chan. Same practice and make sure you do it yourself. Bye for now.